session. Welcome sa panibagong episode. At nasa episode 54 na po tayo. First, gusto ko muna i-acknowledge yung mga nanalo ng huling Amazing Race. Of course, na nagre-reklamo ngayon yung grupo nila Andrea, Team 16, na nanalo sila dun sa araw ng Amazing Race. Unfortunately, the day after, binawi ang kanilang corona dahil nagkabilangan ulit ng panibagong points. Kasalanan nyo kasi Andrea, pinost nyo yung mga pictures nyo sa internet at ang daming nakakita na mali-mali pa lang inyong mga posts. So sorry sila Andrea, from first bumaba sa fourth at yung grupo nila Quennie. May question ako. May tanong ako. Anong naiambag ng Intramuro sa kasaysayan ng Pilipinas? Pinotektahan nito yung Manila for that time kasi may Great Wall, diba? So, protection ng mga Espanyol sa mga invaders. Okay, bye-bye. Na number 31, from rank number 6, naging number 1 sila. So sila ngayon ang bagong champion for Madrid Amazing Race 2016. Palakpakan naman natin yung grupo nila Quennie. I hope yung mga sumali sa Madrid Amazing Race, naka-recover na kayo, nakabawi na kayo ng lakas, at medyo natanggal na yung mga sakit-sakit ng katawan. Balita ko, ang dami daw nagkatrangkaso sa sakit ng katawan at sa pagod. May mga kakilala ko natulog halos maghapon, pag-uwi, tapos gumising na ata, Monday na, diretso na sa pasok. Update ko sa chat, right now, it's really frustrating, talaga, it's really frustrating. Ang bagal talaga ng movement ng mga trabahador, halos wala pa nangyayari. Tapos yung permit namin, parating today, hopefully, okay na siya by tomorrow. Ang problema ko kasi, I'll be out of the country by this coming weekend. And I'll be away for almost 2 weeks. Kasi pagbalik ko, coming from a personal trip, aalis naman ako for a trip for Madrid, Philippines. So, kasama ko naman yung mga employees natin. And yun ang problema ko. The construction is really at the top of my head, at the top of my priority. At ang problema ko, kailangan ko umalis by this coming Saturday. Maraming salamat sa pagsubaybay ng episode ngayon. At kung hindi ka pa nagsusubscribe, mag-subscribe ka naman.